Nainitan naman si Barangay Kagawad Domingo Parayawan ng Mabalbalino at dating Kagawad Jesus Abalos III alias Boy ng naturang barangay kung saan nangyari ang insidente. Pagkatapos barilin sa ulo at sa iba't ibang parte ng katawan ni Kagawad Parayawan ang wala ng buhay na si Boy Abalos. Naglitong tumakbo papalayo sa lugar, dala ang caliber 38 revolver na ginamit umano sa pamamaril. Ngunit hindi ito nakaligtas nang bumawi ang kaibigan ni Boy na si Ferdinand Cancino alias Makoy. Ginamit ito sa pagbaril sa tumatakbong suspect ang 9mm na baril ni Abalos. This particular case is already considered closed and solved in less than 24 hours because of the immediate response of our police officers na nandun na sa scene of incident agad. Na-arresto nila si Parayawan and the firearm used was also recovered. And sila din yung nagtakbo doon sa victim sa ospitalan. Dahil fiesta, nadami sa barilan ng mga tao sa paligid. May 2 residente ang nadakpisan ng bala ng 9mm. Kasama sa nadamay at namatay, ang lalaking nakilalang Lucas Bautista na nasa paligid lang na mangyari ang insidente. Labis-labis naman ang paghihinagpis ng mga naulinang kaanak. Ginaragda naman siya. Dahil panaragda, siyempre, hindi na po yung ganiya, ara-aya, sa pamilya. Dahil pa, na po yung tunay nila at pulisya ko. Eh, isa daw tururutan ko sa Boy. Wala pa po ito ha, binurutan ko na sa Wala yung masakit-sakit sa kalooban. Yung brother namin namatay na walang kalaban-laban. Naharap naman sa kasong homicide at multiple frustrated homicide ang suspect na si Makoy. Ako si Sheila Pinoriana, kahatid ng Balitang Agyanan. Dahil naman